Hinimok ng Department of Labor and Employment o DOLE ang lahat ng employer sa pribadong sektor na magbigay ng paid isolation and quarantine leaves para sa kanilang mga manggagawa na nagpositibo sa COVID-19 o tinukoy bilang close contact ng nagpositibo sa COVID-19. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa Labor Advisory 1 Series of 2022 na ang paid isolation at quarantine leaves ay iba pa sa existing leave benefits sa ilalim ng polisiya ng mga kumpanya. Hinimok ang mga employer sa pakikipagkonsulta sa mga manggagawa o employee representative na i-adopt at ipatupad ang nararapat na paid isolation at quarantine leave program maliban sa existing leave benefits sa ilalim ng polisiya ng kumpanya, collective bargaining agreement, Labor Code of the Philippines at special laws. Nakasaad sa nasabing advisory na kailangang lahat ng pribadong empleyado ay kumpletuhin ng home-based o facility-based quarantine o isolation period ng empleyadong tinukoy bilang close contact, suspected, probable o confirmed case alinsunod sa guidelines ng Department of Health o DOH. Nakasaad din na ang paid isolation at quarantine leaves ay hindi dapat makaapekto sa iba pang mga benepisyo na ibinibigay ng Social Security System at ng Employees Compensation Commission. Sa ilalim ng DOH guidelines, mas pinaikli na ang bilang ng araw ng quarantine o isolation. Una nang inanunsyo ng DOH ang pagpapaikli ng quarantine period ng mga nagpopositibo sa COVID-19. Magkaiba ang protocol sa mga bakunado at hindi bakunado. Para sa general public at healthcare worker, kapag fully vaccinated at nagka-COVID pero asymptomatic o mild ang sintomas, 7 araw lang required mag-quarantine. Pero kung hindi bakunado, 10 araw dapat. Kapag moderate naman ang sintomas, bakunado man o hindi, 10 araw magko-quarantine. 21 araw naman kapag severe critical case o immunocompromised. Para naman sa mga close contact pero walang sintomas ng COVID-19, para sa general public, 5 araw ang quarantine period para sa mga bakunado at 14 na araw para sa mga hindi bakunado. Angelica Cara, CLTV News.